Makinig sa Usapang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Thank you so much, kumpadreng Nal. This time, Huwebes, sagkod kitang 10:30 hatod sa Indokan PhilHealth. Region 5, basin kang DCGB, PBN DCGB AM ang programang Usapang PhilHealth. 30-minute yan, dakol na informasyones na sa tuyang maaaraman manungod po sa serbisyos ka na PhilHealth, lalong-lalo na digdi sa to sa Kabikulan. Sino kasama natin ngayon? Si Madam Gigi na naron. Oy, Madam Gigi, ganda tanghali sa iyo dyan. Madam Gigi. Yes, tanghali na kaagad sa iyo, Sir Pio. Umaga pa lang sa akin. But yes, good morning po to everyone, sa lahat ng listeners natin dito sa Usapang PhilHealth. Kasama po ang PhilHealth Regional Office 5. Isang Thursday na naman po na punong-puno ng impormasyon tungkol sa inyong benepisyo at iba't iba po pong programa ng PhilHealth. Asan yung isang tinatawagan ko, hindi ako sinasagot ng isang linggo? Saan? Ba't nagtago? Di naman po nagtatago, Sir Pio. Busy lang kasi marami kaming upcoming activities dito sa PhilHealth para sa mga benepisyo ng ating mga members. Sabihin mo sa kanya, break na kami, galit na ako. Tinatawagan ko, hindi sumasagot. So, hindi tayo threesome ngayon. Dalawa lang tayo. Ay, nako. Well, anyway, yung mga tagapakinig natin, so nagdadarangog, pwede sinda maghapot, text sa kuyang numero, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Sa Smart and 0926-0156-020 sa Globe. Yan. Worldwide tayo, Madam G, napapakinggan sa DCGB News Online at napapanood sa DCGB News Online worldwide, pati sa YouTube, DCGB, and sa traditional radio, region-wide tayo. Kaya sabayan po yan, radyo at saka sa internet, sa online. Una po, nung isang linggo na pag-usap, aram mo, Madam G, dakol sa mga naistoryahan ko nakwentahan ko ng konsulta package. Natuwa sila kasi meron na pala ng ganun na pwede ka nang magpat-konsulta sa isang accredited facility ng PhilHealth na wala ka nang bayaran, sagot na ng PhilHealth. Lahat na pwede pumunta, di ba? Opo. We're very excited about that, Sir Pio. Lalong-lalo na ngayon na magkakaroon tayo. Isa po sa mga inaasikaso namin ni Ma'am Larry ngayon ay yung upcoming na massive on-site registration natin. Magbibigay po kami ng updates dyan sa DCGB soon regarding the details niyan. Pero right now po, para sa mga hindi po nakapakinig last week, meron po tayong konsulta package kung saan pati po yung inyong check-up, ang inyong screening, laboratory tests ay covered na ng PhilHealth basta po kayo ay magrehistro sa isang accredited facility, konsulta facility ng PhilHealth. So iba pa po to sa mga regular facilities natin. Meron po tayong mga accredited consulta facilities. Right now, meron po tayong 2 dito sa Legazpi City. At dadami pa po yan very soon. Opo. Yung nakwentuhan ko, membro siya, naghuhulog siya ng PhilHealth. Hindi niya yun alam eh. Sabi ko, pwede ka na. Di ba sa Ligao, Zone Medical Hospital, di ba? Pwede. Pwede na siya doon. Member siya naghuhulog. Pa-check up ako. Eto na. Tapos yun na yun ang kanyang regular na doon na siya. Regular. Ayun. How about yung hindi naman member, walang record? Kasi pag-usapan natin yan, yung updating ng mga records baga. Paano? Halimbawa, yung hindi naman nakakaalam pa, meron na palang universal healthcare. Wala naman akong number, wala akong MRF naman. Paano? Pwede ba ako doon sa konsulta package na yun? Yes po. So unang-una po, para makapag-avail tayo ng konsulta package at iba pang mga benefits ng PhilHealth, kailangan pong rehistrado
tayo sa PhilHealth. So, PhilHealth registration muna po. At napakasimple lang po niyan, Sir Pio. Kailangan lang po nila mag-fill up ng tinatawag nating PhilHealth member registration form at ipasa po ito sa aming local health insurance office dito po sa Albay. Matatagpuan po yan sa Landco Business Park, malapit po sa Pacific Mall. And aside from being registered, napaka-importante din po na updated ang ating member data. Opo. So yun ang papunta na tayo dyan. Pag-uusapan natin yun. Yung mga hindi naman pala hindi naman pala member, pwede sila mag-apply and then pa-update na sila ng kanilang mga mga records. So gaano kahalaga ito, Ma'am Gigi, itong pagpa-update ng ng mga records? Yung importance nito, go ahead, Ma'am Gigi. Yes po. So mahalaga po ang ating membership sa PhilHealth ay updated upang maging madali at maayos ang pag-avail natin ng benefits. Karamihan po kasi sa atin, Sir Pio, kapag nakaregister na sa PhilHealth, akala nila okay na. Pupunta sila ng hospital, mag-avail ng benefits. Malaman nila na hindi pala nila magagamit kasi pwedeng magkaiba yung pangalan nila sa ID nila kumpara sa database. O kaya naman gusto nilang ipa-avail ng benefits yung dependent nila, ay hindi pa pala nadagdag yung dependent. Kung nakita nyo yung flash kanina ng ating technical team, Opo. meron tayong nakalagay doon, nag-asawa ka na ba? May bago ka bang dependent? Lumipat ka ba ng tirahan o nagbago ng contact details? Yan po yung mga dapat na ina-update natin. Kasi kapag may discrepancy po, may pagkakaiba sa inyong member data at sa kasalukuyan ninyong impormasyon na nasa valid IDs ninyo or kulang naman po ang inyong mga dependents, hindi nyo pa na-add as dependent, ay magkakaproblema po tayo sa pag-avail. Para sa lahat po ng PhilHealth members, ay ipinapayo po namin na maging responsable at aware kung ano man ang kailangang baguhin sa inyong PhilHealth record. Ang lahat ng members po na nais magdagdag ng dependent or magbago ng information ay dapat po mag-submit ng PhilHealth member registration form or ang aming PMRF at i-attach po ang kanilang mga supporting documents. Ang PMRF po ay kailangang pirmahan ng member upang mapatunayan po na katotohanan at kompleto po ang lahat ng impormasyon na isinulat sa form. So ayan po, nakikita niyo sa screen. Yan po ang PMRF natin. Kailangan nyo lang po yan i-fill up at mag-attach kayo ng supporting documents. Mamaya pag-uusapan natin kung anong mga yun. Yan. So, yan lang ba? Yan lang ang kumbaga tanging kailangan lang na i-fill up nila para ma-update yung records. Yes po, tama po kayo, Sir Pio. Kinakailangan lang po na i-fill up ng properly itong PMRF at maglakip ng kinakailangang dokumento para para ma-update po at ma-change yung ating member data. Ang PMRF po ay maaaring i-download sa aming website www.philhealth.gov.ph. Maaari din po kayong humingi ng PMRF sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth sa inyo. Yan. Yung ito di ba yung kainuman kong padjak driver, member na siya automatic ng PhilHealth because of the universal healthcare, di ba? Yung padjak driver, kainuman ko kagabi. Yes. Paano pang, kailangan niya ba mag PMRF? Paano ba? Kasi yes po. lahat na daw na Pilipino ko na paano ba? Yes po. Sabi niyo nga, Sir Pio, dahil sa universal healthcare law, ang lahat ng Pilipino po ay automatic kasama na sa ating National Health Insurance Program. Ibig sabihin po, sila ay miyembro na ng PhilHealth. Pero kailangan pa rin po tayong magparehistro para mabigyan tayo ng PhilHealth Identification Number. So yun nga po, pumunta lang po sa PhilHealth, mag-fill up ng ating PMRF para maging parte na po kayo ng aming programa. Yan. So kailangan pala yung kainuman ko kagabi ng padjak na mahilig sa pulutan na litson. Punta siya na parehistro siya. Wow. Kasi member na siya. Okay, so ano pa paano ba ang pag-update ng record ng PhilHealth? Yes po. So, napakadali lang po. I-download lang po natin yung PhilHealth member registration form sa aming website www.philhealth.gov.ph.
Pwede rin po itong makuha sa alinmang tanggapan ng PhilHealth at tandaan po natin, wala po itong bayad. Baka po kasi kapag kumuha ng form, 5 ang isa, di ba? Hindi po. Libre po yun. Yeah. Libre po ang pagkuha ng form sa opisina ng PhilHealth. Once meron na po kayong form at kailangan yung mag-update ng inyong information, markahan lamang po yung for updating na box sa upper right-hand corner ng PMRF. And then, i-fill out na po natin yung mga details tulad ng name, pangalan ng dependents, address, at iba pa. And then, isubmit po natin ito sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth at dun po mismo, pakasubmit ninyo, maghintay lang ng konti at marireceive na po ninyo yung updated member data record. Tandaan po, pag-submit ng PMRF, lalaki po tayo ng supporting documents. Depende po kung ano ang babaguhin or idadagdag nating information. For example, medyo may pagkakaiba sa inyong pangalan. Imbis na Pio Fernandez Jr. Kung nalagay, ang nasa record nyo ay Pio Fernandez III. Diba? So dahil kailangan pong i-update yon, mag-attach po tayo ng birth certificate at valid ID para alam po natin kung alin po talaga ang tamang information. Another example, si Sir Pio ay newlywed. Newlywed si Sir Pio, gusto niyang idagdag na dependent ang kanyang asawa. Diba? Pero isa lang ang pwedeng idagdag na asawa. So yun. Kailangan po natin mag-attach ng ating marriage certificate. Diba? And then, for example, magdadagdag tayo ng dependent, yung anak natin, kailangan po natin mag-attach ng birth certificate ng bata. And then, kapag naipasa natin yung PMRF, na-attach natin yung supporting document, na-validate po ito ng staff ng PhilHealth, automatic, makakakuha po kayo ng member data record na meron ng updated information ninyo. Yun. So pumasok na tayo doon sa pagtalakay natin na ano yung mga impormasyon na karaniwang inilalagay diyan na dapat nang baguhin. Pumasok na tayo doon yung dependent, kung nag-asawa na, kung may maling spelling, ganun lahat kailangan pa-update yan diyan sa record PMRF ng PhilHealth. Ano po? Ayan. Okay, now, meron pang isa, yan naman yung mga dapat na baguhin na record dyan sa pagpa-updating, change address, ganun, change dependence, ganun lahat yan. Then, meron pang dapat na, ano ba yung income? Halimbawa, ikaw, Doña Gigi Naron, income mo is 150,000 euros a month. Euros? Ay, bababa pala yun. Kailangan dagdagan 350 euros pala a month. Kailangan baguhin ko doon sa PhilHealth. Pupunta ako doon. Bakit kailangan na baguhin mo yun, Doña Gigi? Yes. So kailangan po nating i-update yung monthly income kasi dahil po sa Universal Healthcare Law, nakasaad po doon na ang basis ng ating contribution ay yung ating monthly income. Kung naalala nyo kasi noon, meron tayong fixed rate lang po. For example, 300 per month sa ating mga self-paying or mga independent na workers po. Yung mga employed tayo talaga ever since, Sir Pio, computation yan. May computation yan. Depende sa ating sahod. Ngayon po, applicable na po yan sa lahat. So, mapa-individually paying man po tayo, mapa-voluntary member man po, ay kailangan tayong mag-submit ng monthly income, ay mag-update ng monthly income dahil ito po ang magiging basis ng ating contribution. According kasi sa UHC law, taon-taon po kasing nagbabago yung rate natin. So, i-compute po natin kung ilan yung basic monthly income times kung ilan yung rate natin para sa taon na yun. Sa mga susunod po na mga programa natin dito sa Usapang PhilHealth ay mas mag-go in-depth tayo sa computation na yan. Pero for now, pahapyaw lang po, kailangan natin mag-update ng monthly income dahil ito po ang basis kung magkano ang ating buwanang kontribusyon na kailangang bayaran. Yung self-paying member, kailangan ba niya mag-update din palagi niyan o periodic ng contribution niya, monthly contribution niya over? Yes po. So,
kapag for example kayo ay voluntary member, kayo ay self-employed at unlike sa atin na mga employed ay yung employer mismo natin ang nagsasubmit. Ito pong mga self-employed natin ay kailangang magpasa din po ng kanilang proof of income. So ano po ba itong pwede nilang gamiting proof of income? Kasama po dyan yung ITR na galing sa BIR. Pwede din po nilang, pag wala naman po tayo, for example, mga voluntary members natin na wala naman pong ITR na nakukuha sa BIR, pero gusto po nilang mag-voluntary member sa PhilHealth. Pwede po sila magpasa ng tinatawag nating duly notarized affidavit of income declaration. So yan po ay notarized na document na ipapasa nila sa PhilHealth para magsabi na wala silang income or umaasa lang sila sa ibang tao para tulungan sila magbayad ng contribution nila. Ang kagandahan po nito ay kung tayo po ay nagpasa nitong duly notarized affidavit na wala tayong income, ay dun po tayo sa minimum na contribution. Yun po ang babayaran natin buwan-buwan. Opo. Ano ba yung pag-update niyan, Ma'am Gigi? Pag-update niyan, kada buwan ba or periodic lang? Ano ba? Periodic lang po, sir. Okay. Actually, kapag nakapag-update na po tayo ng income natin, ay okay na po yun. Sa system po, sila na automatic na po mag-generate ang system kung magkano ang inyong babayaran at yun na magre-reflect sa aming system at kahit sa bayad centers po. Pero for example, ikaw Sir Pio, as let's say a businessman, dati pa ang dineclare nyo per month na income nyo ay 150,000, dumoble, trumiple, or times 10 yung business nyo, hindi 1 million ang i-declare mo, di ba? Sana po maging honest naman po tayo. Ilagay natin kung ano yung tama. Lalo naman po sa mga employed natin, talagang wala naman po silang choice sa mga self-employed dahil yung ITR po nila ay dun talaga po magre-reflect. Kung ano yung income nila. Okay. So, paano ang pag-update niya na monthly income? How? Paano po ba? Yes po. So, pareho lang sa pag-update ng member information, PMRF pa rin po ang gagamitin natin. Again, madadownload po ito sa aming website or pwede rin po itong makuha sa aming mga opisina all over the region. Para sa mga professional po na mayroong proof of income, ilakip ito sa PMRF. Yan po sinasabi nating ITR from BIR. Pwede rin po tayong duly notarized affidavit of income declaration. Pwede po yan magpagawa tayo sa private attorney or kung gusto natin na libre, ay pwede po tayong magpagawa nito sa public attorney's office naman po. Meron declare na wala silang income at yun ang ina-attach nila para yung minimum na contribution, monthly contribution lang po ang binabayaran nila sa PhilHealth. Again, once kompleto na natin yung ITR at PMRF at meron na tayong attachment tulad ng ITR, pumunta lang po sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth, isubmit po ito para ma-process na po at ma-update ang inyong information. And again, bibigyan po kayo ng MDR after this. Ang kagandahan din po dito, Sir Pio, ay aside from going to our local health insurance office or express offices, pwede rin po kayong mag-email na lang para online din po yung processing. I-email lamang po sa Action Center at philhealth.gov.ph at tandaan lamang po sundin natin yung format sa subject ng email which is PHIC Member Income Update at ilagay ko ano ang province or region. Actually, pati naman po sa inyong member information, for example, mag-update kayo ng dependents, pwede rin po kayo mag-email dito sa Action Center at philhealth.gov.ph para ma-update ang inyong member data at hindi lang po yung income ninyo. Yan. Yung mga hindi updated, yung kontribusyon, pwede ba makapag-avail nito? Yes. Opo. So, dahil po sa UHC, gina-guarantee po natin na meron tayong immediate eligibility or agarang paggamit ng benepisyo. Ngunit hindi po ibig sabihin na hindi na kailangan natin magbayad ng contribution. Lalong-lalo ng ating mga direct contributors. Pag sinabi nating direct contributors, sila yung may kakayanang magbayad ng contribution. Ibabawas pa rin po ang benepisyong PhilHealth sa inyong bill bago kayo lumabas ng hospital kahit kulang po
or hindi updated ang inyong contribution. Pero, kailangan pa rin pong bayaran ito ng miyembro ang mga nalaktawang contribution sa mga susunod na mga panahon dahil po ito sa UHC law. Magpapadala na lang po ang PhilHealth sa inyo ng statement of account ng inyong list ng mga premiums. Pero ngayon po, ang kagandahan sa PhilHealth, basta updated ang inyong PhilHealth membership, kahit hindi updated ang inyong contribution, makakapag-avail po tayo. Pero ini-encourage pa rin po natin na bayaran po ang inyong premium contribution kasi baka habulin kayo ng gobyerno na kulang na inyong contribution plus mga penalties po. At ayaw naman po natin yun mangyari. Sayang naman po. Hanggat kaya naman po magbayad ng inyong contribution, bayaran po natin para hindi na magka-problema in the future. Pwede ba ako pumunta dyan? Asan si Gigi? Naroon magbabayad ako. Diyan ba pwede pumunta? Yes. Unfortunately, dito po sa regional office ay hindi po kami nagtatanggap ng payments. Lahat po ng frontline services namin, from registration, updating, payment of contribution, at iba pa, ay magagawa po sa aming mga local health insurance office. So, ang local health insurance office po natin dito sa Albay ay located sa 2nd floor de Los Santos Building, Landco Business Park, Legazpi City. Again, sa tapat po yan ng grocery ng Metro Quezano. So, maaari din po tayong magbayad centers at iba pa. Makikita po ang kompletong listahan ng payment centers at PhilHealth accredited collecting agents sa www.philhealth.gov.ph. Maaari din po kayo magbayad online sa aming website sa www.philhealth.gov.ph. Pumunta lamang po sa online services, mag-enroll or register po tayo sa PhilHealth portal. At kung meron na po tayong account sa PhilHealth portal, ang ating mga individually paying or voluntary members, yung mga self-employed po natin, once updated ang kanilang monthly income, ay pwede na po silang magbayad through our website gamit ang inyong mga debit cards, credit cards, GCash, at iba pa. Yun. Eto, may tanong tayo, tatlo lahat ito, puro sa senior citizen. Pwede daw sila makapag-avail niyan, yung consulta package, ang mga senior citizen. Sabi dito, yung senior citizen po ba, qualified po ba? Meaning, yung consulta package. And sabi dito, may PhilHealth ID naman siya, senior citizen, kung pwede niyan. And pwede mag-avail ang senior citizen sa package. Yan yung katanungan. General, PhilHealth, consulta package, senior citizen, pwede ba? Yes po, lahat po tayo ay pwedeng makapag-avail nitong PhilHealth Konsulta. Pero tandaan lang po natin na kailangan po natin magrehistro sa accredited konsulta facilities. Ulitin ko po, 2 pa lang po ang ating accredited facility dito sa Legazpi City. Yan po ang Legazpi City Hospital at ang Legazpi City Health Office po. Yan po lang na 2 muna ang mga facilities kung saan pwede kayong magpa-register sa konsulta at makapag-avail nitong mga konsulta package, itong mga laboratory tests and check-up. Parami na po yan, Sir Pio, kaya wala po tayong problema. In the future, i-announce namin dito sa programa natin yung mga bagong accredited. Pero kung may mga nakikinig po dyan, yung 2 po na yon, pwede po kayong magpa-rehistro doon para makapaggamit na kayo ng konsulta in the future. Madadagdagan pa yan. Ano pa? O, yes. Paano? Final message from the beauty queen ng second to none. Yes. Sabihin mo kay Larry, galit ako sa kanya, hindi sinasagot yung tawag ko. Huwag ka na daw magtampo, Sir Pio. Ano ba? Tapos hindi pa bawal siya. Bawal na magtampo. Hindi pa siya ngayon nagprograma. Talaga ginagalit ako ng lecheng yan eh. Sige. Sige po, paalala ko lang po sa ating mga members, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Again, libre po yan. Mag-ingat po tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. Walang bayad ang inyong PhilHealth ID at MDR. Kung pumunta man po kayo sa opisina ng PhilHealth at kayo ay hingian ng bayad, ay yun po ay para sa inyong contribution. Pero yung pagkuha po ng ID at MDR, libre po yan. Kaya
huwag po tayo magpapaloko sa mga online fixers. Ano po? Bukas ang regional office at ang aming mga local health insurance offices sa lahat ng probinsya, pati na rin ang aming mga express offices, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayong katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center, 8441-7442. Yan. Sige po, hanggang sa muli, Madam Gigi, sa ating programang Usapang PhilHealth. Mabuhay kayo dyan sa PhilHealth Region 5. Thank you and good morning. Inyong napakinggan ang programang Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth.